ihatag ninyo ngadto sa ilang Panginoon o ninyo. Dawapat ninyo na pananagutan pa kay ninyo makilawas na ikuyang alang ninyo. Sa sarang paagay ako sa kanilapon ninyo hasya sa kalas, di pasalamat kanino pag-usap, binatag ninyo nato sa iyang mga nilitan o ninyo. Nawakat ninyo ipangulong malungog na kanang ikan ninyo, kay inuwaw alis sa akin ko, sa bakto o tunay na sa kanta. Ang lugo ay nila alam ninyo o alam sa kanang ng tao, aron ninyo sila mapasaya. Nawakat ninyo ang pag-anday kanang. Ini ang respeto sa Pangko. Si Kristo na makan, si Kristo na banal, si Kristo na balik namin. Aron pagkatong sa kamatayan o pagbabantang ni Jesus Kristo na nag-aaral ang kanimo ang mga nihingi para sa kanibuti o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo kung ikay po kami ipinsip na amayan ng mga upang pagwalagal kanino. Himunga ka kami mga lawat sa lawas sa Panginoon Kristo, mag-iusa ka sa Espiritu Santo. Pinulungi mo kung simbahan sa iyong kalimutan. Himunga ka maghintay kami sa kumbahan. Kumani Francisco ang Papa, Jeronimo ang Kristo, kung sa tagang ng mga kapatid. Pinulungi sa akong nagsuot na namatay, malaking kung mabantaw sila upang talang na namatay diha sa iyong kalimutan. Dahil silang talang sa pagkasunto sa kakayaan sa iyong naman. Pagkaling kami talang, inuwa kami ang ayaw na makapagpilit sa kinabuhi kunhan, Nuwari Maria ang inahan na ulay sa Diyos, kung San Jose, Galang Banda, uwag sa mga apostoles sa talang mga santos, ang nagatunan sa inyong mga grupong lakas sa kapilihan. Uwag talaga aming kaundayo, yung taong ikaw ang lumayan, inaan ni Kristo, iyong anak. Pinahagi kanina o bagalina o bihak kanina, ihatag na bihak kanina o kagayahang ng mga bihak sa kayusa sa Espiritu Santo, itanong tulong ng Maria, ako sa kahapon. Namun berkomunikasi sa kawan atau itu mengatur menentukan atau saat menemani Yesus.
nagkaroon ng inika ni Kristo ng Pili. Pagkaroon, iwason niya nila sa uma ang mag-ialog na rinag-iluto ng ibalahan ng Diyos. Oo, mahal natin sa imong gawin, ibuhan mo ang pananalitan sa wala. Sa sulitan, ibuhan mo ang pananalitan. O kailangan mo awal sa imong kasama. Ihakan ko sa lalaki ang panabang sa pawari. Awal ng lalaki ay hindi na magawa kalawas o hindi sa laman. Kung nagtulong ka na ang imong isa, hindi na kayo pagkakulangan. Oo, mahal, hinilo mo ang panalagalo sa bahan ng asawa o sa kalisteryo sa tumang kasantos na nagkahulugan sa panalagalo ng Kristo o sa iyang simbahan. O mahal, simala sa inyong laraw at balaw ng asawa ng isa upang panalagalo at tungkol na sa kapanalangin na hindi mawala sa salang at panalungkot ni mabandas sa tulo. Tanaw ang pinagmamang pinagkawali at hindi na nakaroon ng isa sa iyalbana iha sa kaniloob. Nangayon siya sa inyong panalangin, matangin siya sa grasa sa mga kalaan. Magsinulula siya kanilay sa mga pamilipinan sa status ng mga babae na wilayang iha sa balaan sa kasulatan. Musahin ko ka kanila ang iyalbana lingkod sa pangalan na malagsama sila o magkaubang magdulog o bagay sa kulong sa grasa. Kasi sinulad ko na kanina sa bayan ang iyong asawa o pinagmago siya kasama na si Kristo na nagtugma sa iyong asawa na maong ang simbahan. O agaman, ang iyong sila ng mga kaninayon punta sa pagluman sa iyong kasulungan. Ito na wala kaninayon magluhin sa ilang kaluluwa o kumuha sila ng magulit na panagkilingan sa kinabuhin ng Kristohanan. At ati sila sa puso na nagkitan sa Ebanghelyo alam naging sila ng mga saksi ni Kristo alang sa babae. Tungtungan sa usap na kailangan at kailangan at ati sila sa kanibigan sa kinabuhin uwan sa mga santos iha sa pinahalian sa langit. Iniamang pangalan, inaamang Kristo, ang Panginoon. Amen. Ginoong Yesus Kristo nagtinig ka sa iyong mga apostol